coronavirus sa Japan! Wala nang mask! Pati tissue, wala na! Sold out! So ito, kasalukuyan ating virus kaya di Japan. Kita! Gano'n ka rin naka ng mask! Kahit na ano, pati Pampers, wala na naman. Dilok pa. So, kasalukuyan alang mas ka ring superstore. Ay, bolang. Superstore? Bolang ka? Bolang! Alam nang mas, kain mo ka rin kamunta. Alang tissue. Alang mas, gano'n ka rin. Ang balo bakit? Nanggaon ka rin tissue po, mas. Adobo dala. Na, gusto ko ako makalung school, na akong puro mas. Last mas ko niya yun. Shoutout ka rin gagawang mas. Shoutout! Kuha kami na may Parasking Lelo Hospital. Kami nang iganaganang nuwa rin pamiras. Baka naman! Shoutout pala kayong t-shirt ko. Shoutout! Ngini, issue ka kayo ng Japaning mas. Alang mas. Gano'n ka rin ka maglawi. Alang mas. Kamunta ka rin drugstore, superstore. Ay, bolong. Supermarket. Gano'n ka rin ka pa mamaglawi. Ala talagang mas. Yung balo nang gagamit ka rin mas. Pati tissue, pati toilet paper. Galaga ng galaga ng tissue. Kaya yung buong kaya Japan Kaya kini gagawa ng tissue ang pong mas din Japanese. Kita po may amaran ko Sinayaw ko na naman yung tissue. Mena ka mas. So, no may ba yung mas mo? Anong sa amin? Kaya kami. Sa bale. Sa bale. Kanya mita kayong superstore ay supermarket at ingang mas. Atsin. Okay, tissue. Wala. La. Na? Panos na pita ko lang. Ay, bolong. Manos la tissue. Ay, bolong. Gatang. Anyang mintada na bengi kitang drugstore at ingang mas. Da. Hindi nga ba mo? Ika. Ako. Mag-drive kayo po kasi nabi. Ayalala ng Mao. Alas 3 na rin galing aldo. Malmang bagya kayo, bengin. Maglami ang tissue tsaka kaputang ba? No, yo. Ay, tissue. Kita kay drugstore. Mantong kayong mask ang po tissue. Laging higit. Ne? Stuya kang tita. Una luluto mo kayo tang. Balak manok. Crispy la rin. Wow. Silipan tayo po iwali ko. Yung madalamdang ang kwarto. Ang mayalong yun. So ito po yung punay mga kapips Baluot, gisan ding mas. Kaya balo nung ulaman ding mas. O gagawin ng kaya. Nani? Gagawin ng panutod. Ay bolong. Sko apon Sinawa na kami dinurot namin. Miras kayong alas 3 ni ganing aldo. Alalaging higit tissue. Diyos ko. Inanuyo! Na, ulit ang may pen. Hindi nga po, matunda tissue ang pong mas, pamangan. Yung dami na pitaran ko. Kaya po mag-stock pa man. Mag-stock lang tissue ang pong mas. Imbis na pamangan sa Luanda. Mahutak kayo, sir! Ay, bolong. Wala ang karela pa rin. Umiktas ko presyong karela. So, pangapagyapuan ni mga kapons. Ako kami. Ito kayong mas. Manating na kaya naman mas. Ang gatay kayo may natigit ako nang. Mas? Mas na naman. Ano? Pontiso. O balak manok. Lain yun Patiwa ko niya kaya namin dilo Mantong kaya talagang mas mga kapods. Diyos mio Tuwi ka po ta. Na, tuwi ka po ta. Mantong tang mas. Ayaw. Lain yun pati nabalo nung mantong niya pang mas 10 alik. Kasi advance kaya mag-isip. Balo mi ala ala na kay ngagit. Nung iyo ka rin kay Facebook ugly. Agi iyo ka niyan O niya. Lain yung may picture ay. Ken. Yun. Yan. Poini. Yan. Nya, kaya ni banda. Acting ko pong mask. Kaso, eko pa Uren po rin mask ko. Uren ding mask ko po Api na rin, last na rin. Please, saluhan kayo ako. Nung opisali kayo, yung ganti na yung million. Bisa kayo, Pampers. Pati Pampers. Kinuha daw naman po, Lano po tinagan. Isipa mo itaan, Miras kayong galing aldo, manong kayo mo mas 10 kaya. Tiso? Woo! Bagyo mong kaya, sensitive lang masyado rin nga po. Ang balak manok, panulong coronavirus. Ang kanunda ka cholesterol, makakitalam yung virus. Mga kanta ka lang makolesterol. Na? Mga kanta ka lang makolesterol. Woo! Sobra po kayong ngala ng mas 10 walang tissue. Makakakakne po itatanggo.
Papupuan ka cholesterol bang kakatablang coronavirus. Tatakot ko rin yung coronavirus. Coronavirus na, kaya tolo. Kaya nung masusta sa katawan, pumalusog ka na. Eh naman talab coronavirus. Ako sumabi kayo. Woo! Kasi ako yung tinalable mo. Ay, bong. Sasama na ako mga tumas. Mga kabu. Oh. Wala na naman eh. Lala na naman ka no. Nandini ba pa umiyaw yan, nanding bandang alas 5. May maya dyan mong bill na. Tsaka may tumas. Alahanapin, alas 5 pa ni galingal doon eh. Ay, napipagsinganin eh. Aliyo. Ginamit ko. Ay, Malis na rin. Ay, Diyos ko. Mask! Tissue! Mag-search kang mask yung Amazon. Lemo rin mask yung Amazon. Search mo lang. Max in Amazon and Wish. Ta Amazon. Ali, Amazon. Lemo lo. Tsaka magkala po rin mask. Lenyo po na yan. Tsaka magkala Excuse me po. Eh po coronavirus to. Woo! Lenyo po na yan. Tsaka magkala rin mask. Ang pong tissue yung Amazon. Ano naman yung presyo na eh? 13K. Ayo. Iya po. 13K. Ayo. Iya po akakit. Kanya po ito. Metong yan po lapad. Ang pong 3,000. Metong yan box. Pila niya laman? 60 pieces siya po laman. Akbakan. Nangyari yung year. Woo! Then tissue lang buri nga kit eh. O ita po na. Pila niya pieces ka pa? 200 pieces siya po. Metong yan box tissue. Libo. No ka rin ka pa. Woo! Mask! Mamuri. No rin tao. Ay bong. Mantong kayo pong corona. Yung corona po, tingnan yung presyo na yan. 935 yan po yung corona. Nung bisa ako pong coronavirus, salwan tayo po Amazon, orderan kayo, tsaka kayo padala kayo eh. Mag-like ka po, mag-subscribe ka, tsaka mag-request ka po, mag-comment. Nung burimit ang coronavirus. Sana 900 yan mo. Buri kayo ba kayo to? Ay, bolong. So, ito na yung mga puts niya. Bakit kaya mantong mask, mantong tissue, mangkaya pa. Hindi nyo pa yung ulami. Putang ako magluto. Alam ka buhay-buhay. Oh, dinanda ko montage. May nakin tissue. Ako balo nung sad sa Japan battery mo. Nandin ko pa lilibot. Akalim ko, loba yan paling ka na akong video cam. Aglim, panayan niya. Ngayon eh, pati pa na kami na mga kapulis. Thousand years later. Kureta. Kakay ko na ulit ang tissue mga kapulis. Kakay ko na lang. Na? O kanya. Ore niya na mga kapulis. Kariman itong tissue. Post kaya kayo ba ni Pangag inukal lang eh. Ore niya mga kapulis. Tissue. So ito na mga kapuls. Yun naman tantisyonan din na. Anong karakal? Sobra karakal. Liang ko mo nung ito gisanan tan eh. Panay milari mama ako ngayon eh. Ako balo ko rin nila pero malapit na lang yan. Tinaks ko na lang. Iprank tala. Iprank tala rin mama ako na. Ako balo ko rin nila. Wala na, malalawi kami mo. Na, no ka rin kayo. Misabal ko. Ha? Misabal ko, no ka rin kayo. Ay, bolong. No ka rin kami sabi. Uwapi, no ka rin kitang parking nandun. Oh, ita na. Uy, hindi na. Bakit mo ko nervyos? Na? It's a prank nga eh. O, sara mo na yung paso. Sige na mga pods, pala na ako. Muli ka pa, ang drive ko pa. Bye! So ito ang mga pods niya. Pinibidyo ko ito. Doon ako siya. Ano yun medyo busy tayo be. Ako na yung masyadong pakakaba-kaba. Mag-like, mag-comment, at saka ako mag-subscribe. Suswal! Joke mo. May kita mo kayo next video mga kapuds. Okay, kininam na.
Nawad na ako na oras. Alas 11 na. Sige, ginanda kong malupitang ending kanina naman. Sige. Power of the mind na.